Hello guys, good morning. So, good morning Popski. Ayan, dito tayo sa basketball court. Kanina pa kami dito, basketball. Ayan. Ay, chuchay. Ano naman si Ashi. Pauwi na rin kami maya-maya. Kasi mag-umagahan na. Hello guys! Hello, good morning! What's this? Good morning! And today is January 31, 2020. And ngayon, kanina yun, lumabas kami kanina kami ng mga dogs at saka nag-basketball sila ni Papa. Tapos ngayon, gagawa kami ng Play-Doh. Sila ni Papa at Hagrid yung gagawa. And ako naman, yung kamote, ano ko yan ngayon kasi gagawin kong kamote toron. At ipi-freeze ko lang. And hindi ako makaluto ngayon ng munggo kasi kahapon hindi ako nakabili ng munggo. Pero siguro bukas na lang. So ayan silang dalawa. Good morning. Morning guys. Welcome to Lalagay sa grid ng mga Hagrid harina doon sa lagayan namin. Toys. Ni paggawa ng clay. Hindi ka film naman good yan eh. Na yan sa yung channel. Yeah. Ito na. Si first class tayo na. Ako, pag-chocolate. Chocolate ba ito na? Good afternoon guys! Kakatapos ko lang gumawa ng Play-Doh. Yung Play-Doh. And si Papa hindi pa tapos gumawa ng cupcake. Yung chocolate muffins. And magla-lunch na tayo. So ito yung ibig kong sabihin. Ito yung nabili natin kahapon. Yung ating nabili kahapon na yung sardinas. Ayan. Yung iba pala dito is spicy. Na Tasty Boy. Kay kang Hagrid yung hindi spicy, yung sa amin spicy. So ayan, kain tayo guys. Hello guys, good morning. So today is February 6, 2020. And ngayon lang nakapag-vlog, ilang days akong walang vlog and napuputol-putol siya kasi wala naman kaming ginagawa. Walang ganap sa buhay. Puro Shopee lang. So, ayan, good morning, Pops. Ayan, si Papa nang umagahan kasi ako nagwalis ako sa labas and si Hagrid naman na sa CR naglilinis ng mga sa mga aso. And today is maga-gardening kami and hindi ko alam kung kasi kulang kami sa gamit pero bibili na lang kami dyan sa may dyan, construction supply. So, try namin kung meron kami makita doon. Pero, yun. Part kasi sa homeschool namin ngayon ni Hagrid, mga gardening. So, ang ingay-ingay na ni Ashi kasi naggugutom na siya. And, ayan. Nakdali. Ayan, lunch time na guys. At nagluluto na kami ng aming lunch. And, fish kami ngayon. Yung tamban. So, ayan, nagluluto si Papa ng sardinas na yung natin. And then, ito yung ginagawa ko sa kangkong. Nagluluto ako ng marami. Tapos, ayan, iniinit-init ko lang. Isahan ko siyang niluluto. Tapos, nilalagay ko sa ref. Ayan. Nakatapos lang kasi namin mag-aral ni Hagrid. Ayan, tapos na kami nakapag-TV na siya. And aalisin kami ngayon kasi magre-restock kami. And medyo marami kaming gagawin ngayon. And hindi ko alam kung matatapos ko na naman itong vlog. Kasi yung ginagawa namin everyday parang palit-ulit na lang sa Shopee. Kaya wala masyadong ganap. Bukas pa kami mag-gardening kasi hindi kami nakakita nung paglalagyan namin. So mamaya bibili pa kami.
So, chinange ko na lang yung aming gawin ngayon at saka bukas. Tapos, ganito yung ginagawa ko. Pinaparte-parte ko na yung kada plato naming tatlo. Kasi kung ano yung nandyan sa plato, kailangan nilang kainin. Ayan. Hello guys! Good afternoon. So, kakarating ko lang. Ano na ngayon? Ano sa karon pa? 7? 6? January 6, January 6, 2020. And kakarating ko lang. And, ngayon is magka-garden kami. Wow, garden. And, bumili ako ng pang seedling. So, ayan, pakita mo pa. Ayan, eto, bumili ako ng petchay. Petchay lang yung nabili ko. Medyo mahal pala tong ganito. Pero, marami na siya. My God, 5,000 seeds. Wow! So, ayan, petchay. All year around na petchay. This is 50 pesos. And then, eto naman, naghanap ako ng spinach, kaso wala. Pero may nakita ako sa online. Ito naman is cherry tomato. Ayan, ito medyo mahal to, 90 pesos. Hindi ko alam kung ilang, wala nakalagay kung ilang seeds ang nandito. Pero yung petchay marami. And then, pakita mo pa. And then, bumili din ako ng, pero may kami lagay ng yung tray sa egg. Yung gagamitin din namin yon. And, ito din, bumili ako sa 10 pieces, 15 pesos na siya. And, ayan. So, pakita mo sa kanila, be, yung boots mo, be. Tapos yung, asa to, be? Sa boots. Katong shovel o katong kuan. Check! Ayun na lang, gawasan na lang ni mama. Pero gusto ko talaga yung spinach. Kasi gusto ko talaga magtanim ng spinach kasi kumakain kami talaga noon. And, para at least merong sa bahay, merong dito. So, silang dalawa lang ni Papa dito sa bahay ni Hagrid. Thank you. Snack time, mga di ako mag-snack. Pili ako nitong sa Ching. Dito, bulaklak. 3. Sa Ching! Why? Hindi makaon. Ano to? Ang tawag dito? Ito, ilabas natin. Ito, mayroon akong ganito, oh. White din yung ito lahat may mga flowers kasi gusto ko talaga may mga bulaklak. And ayan, ito din purple, and then mayroong white din ito. So 50 pesos ang isa, pero sabi niya 3, 100. Inaawan naman ako, sabi ko 120 na lang kasi syempre, di ba? So ayan, nakapala ko sulod sa akong slipper, nakbe. So ayan. Oh, yan, bili din namin ng boots si Hagrid. And also, bumili din kami nito. Itong binili lang ko kahapon, yung shovel. Shovel ba to? Basta, ayan. Tapos, ito, shovel ito. Shovel. Ayan. Tapos, ito na, namulaklak na yung ating flower. Ayan, tapos, dapat sana meron kaming gagawin na project sa na ilalagay namin yung mga Hi guys! Yung mga seedling, parang part of the na rin homeschool, parang activity na rin namin sa family namin, at the same time nakakapagtanim na rin. Pero wala akong nakitang mga yung mga 1.5 na tawag dun, lagayan ng mga coke. Ayun, wala akong nakita. So bukas titingnan ako, naginit. Bukas titingnan natin doon sa junk shop, maghahanap kami. So, I'm so excited. So, ganito yung itsura niya, guys. Ayan, manipis lang siya. Siguro, mga lang dyan, ganyan lang siya kalaki. Ayan. Sakto ma! Me. Kuya, paggamay. Tama na nayahang pinakalas kung sa liog. Sa kanang linya, bito niya.
So, ito yung ating mga flowers. Ang cute. Gusto lang na namin. Kana. Kana siya? Kana siya? Ibutang din eh. Kaning gamay. Kagmay, ni. Muda ko. Muda ko. Mama. Oh, chuchay, no? Be. Ay, lagi kipon, Careful, so hot. So hot. Kani. Ay, kani yung tadapang. Oh. Kani ba kani? Muna ibutang dito. Kani. Yo kamot manggod na. Lahi manggod na. Ito na siya. Angay na siya patindog nga kuan siya pwede at. ba? Kanina lang oh. Butang. Ayun. Mama, butang Wala pa mo ganito mo nga ko. please. Sibuyas yung ibutang din. Ay, aman tong kuan katong tanglad. Ito dito ko. Nato? Ay, nain yung tanong eh. Tanong na ibutang din. Saan na tanglad? Di problema na mo sa tanglad pa na kay issues tanglad. Dako mo tanglad good. Papagyatag na, Lawrence. Puro ka na yung mga kon mi. Kana ba kana? Tulo na tayo ubos. 1, 2, 3. Yan ka na sibuyas bagong. Sige. Or something. Ay. Bubuis na. Ay.